Yes.
Lawan dia. Aku salah, aku salah. Ini susah nih. Ini magilitan.
Yan.
Bukalon.
Ayun pa nga, yes.
Ayos pa ko ayos. Ay, tagay. Bakit ako ayos? Pabarangay sa pa ko ayos na kaya ko ayos. Papabit sa akin daw. Tangay. Wala ayos ng dugo. Sabi mo na kung wala ka duwa.
ganyan talaga. Wala ko. Pasabi ko, naka-skate. Gusti. Papaya. Gusti. Orago, no? Claro, pela cara, eu li os filmes. No, you. Luwi na ka din. Wala subok ito din. Oh, ay ka. Marami ka pagpasok ko. Dalhin! Kami na dalhin!
Wah! Ano po? Puti po! Hoy! Pirayo! Hoy! Pre! Ako na ini! Ka! Hoy! Sinunod dua. Aulo ka ka. Hoy, bata pa yan yun! Paano ba gagat? Yung ano, yung ito yan. Hoy, alaw si Tinigdi!
ni Mano.
Alam niya kayo. Nabubuhay na pala. Ay, hindi nga yung Maynila.
Bako pinalaki mo. Takalok. Sila mo lang pag reguma. Karamon mo lang sili. Takon mi. Talaga lulo mo. Sorry lang. Apa talaga sa design. Mangawa, magbidila. Muna sa kada to, usmali. Tawa. Kumbaga, ang taga-duman. Oo. Dapat galing mo tayo.
Kung live na. Lagi pa ako niya. Mga sarili rin. Nag-issue. Talaga.
Pag naglalaki na si Panay, Matubig pa sana. Ay, mas ako dyan. Malubag. Kaya, ako yung sabi ko. araw ka ba? Ako ni Papato. Ikaw mo di ba? Oo, lima. Pwede ba mas taod? Seryoso mo? Pilingan na. Di pa yun ko. Di pa kayo mo rin yung mo. Ako yung sigong nakatumboy. Nakatumboy. Ano? Vlogger? Shoutout sa mga mopal. Ito na ngayon ako. Narinig pa. Tomboy. Papakita. Hindi rin may
Oh, wala pa huli.
Si mga tuwan, ang mga 99 2,000 lang, ha? 1,000 lang. Ang mga 90. Exactly. Lang kami. Parang nga ito lang. Gusto kang pala ka? Ito sa inyo, Matthew 16 ng bro. Jesus Christ. Ito. Bigkaroon. Ako mga pinaka ano, Hindi ko sa ano. ako may din ako. Ay, iyon. Tapos binaguli. Wala. Ka na yung YouTube, adikto sa yung mapanakot diri mo. Papuso mo. Makulong ka. Kulang po script mo. Para mo bilang alin Wait ako po.
Sabi ko, patawin mo na ako lang. Sandali mo na. Uy, No, nagiging mutang nga. Turin mo na para ng bundok pa. Pag-inipan ka na yun. Motor nga dara na pauli. ay, hindi po. Pasuyo. Hindi ka nagsin. Diretso sa ay man. Ako na pasalamat. Kaya sana ibig na ganda na dulo. Kargada kasi mo dili ka kato na. Iyo mo yan. Ano pero na ano tayo minat. Oh. Pati so, drive Oh my God. At least ikaw pala ikaw baba ay uy so para sumali na po diba umuulo sila nagda oy di mo bawasan no makasubog-subay siya nagda ano yun mga buo ano yun mga si Mabi ako iwasan baka kami nalag sa iba so titi arugang paano yung sa lawot para pinapaya ang sadaan Igul thank you bakit ka kami digil sa muya ano pinil mo kasi sa'yo na mo madali kamusta na nagahan
Wala, naglang. Katulog na ay po ng katulog. Yung magalaw ka. Madali na pag-ugali. Tapos ang laptop ko uwi ko sa patulan. Na ba iswap? Naling mo siya. Oh. Uy, sige. Sakit tadi mo. So, sakit. Mga lalaki. Mga lalaki ba? Matari ko dito. Hindi ako pag-araw po. Baka dumuli kayo. Goku. Ayan o.
Meeting. Puro na mo siya. Oo. Tapos ang itsura sa bali na kayo. Ang ubi. Yun ang itsura ng mukha. Ang ubi ka. Malarga na paburo. Dapat na magkapag Hero lang.
na pa yung ano. Kuya mo, go! Ay, nung kasabar ka lang. Alam ko. Alam mo ka. Paalat mo. Lahat sige. Isa pag ka. Mamulan niya. Go. Kapag isa nga kayo. Ayos ka. Kung ba gusto nga, hindi nga. Bakit mo na kayo? Ayaw. Ayaw. Ayaw kumayag sa relasyon. Ang simbol ko sa'yo. Ang simbol ko sa'yo. Ano ulit? Ako lang babae. Simbol ko sa'yo. Ano? Ala. Masakali ko sa bakit. Ngayon lang. Lagi na. Aming ayaw na ako sa subusubo lang. Isa na buhay. Oy! Teka, nakatukod ako. Nabuhay ko na Hey! Kapag ang limit mo na ay sa mo itong muli na kamaple. Ano muli na simple muli? Ano mo man sa buhay? Ano nga simbag mo? Wala ang nani kay Ray na kayo. Ikaw mabuhay sa lang niya. Kaya si Ray na kuya mo. Matapang ko ito.
Nay, sabi lang kayo ba? Sa'yo mo sa anda, pagpakay. Pansin, Kuya, masakit na. Ay, bicara mo ko na, pwede, ano niya ako? Ano na niya ako? Nangyari. Kasi, sisinahan ako sa inyo. Pwede, sabi ko, pwede pa rin yung pwede. Ay, panibig mo. Yan. Sorry. sa puta ka ba? Hindi mo naman. Sisinahan. Ano mo na ako yung pwede? Wala man laki mo. Every kan ka. Bawa saya pa ito. Ano ba? Kaya, balik kami sa problema. Sa problema. Hindi kayo pwede ito pa rin. Bawa sa pagkakas pa rin. Lalaki. Ay, naku. Tama din. Hindi ako nga. Dapat tiganap na. Sabi sa ulitan. Ang bagay, no? Pwede pa naman ito. Ay, pa. Basta rin, ano, baka isang problema mo. Hindi makapalig. Wala. Idol. Porque pa dahil luwas pa rin manusaran. Yan, dumara. Dahil mula gigi ka. Hindi lang makaduma pwede mabili na si pamilya na ako. Para sa'yo mo. Naman. Pwede. Sa ano pag ginanay? Walang barkada mo lang. Putal. Dahil ito pag-isip ko. Ang isang kung 2,000 tapos nasa ba tao sa mo sabi nito masarong ganda ka sabi sa kanya sabi sa kanya yun hindi may ito kaya parang sa kanya pwede Iya ako. Anda. May May kada dahil ang pangan yun, iya ako ni talaga. thousand pa 10,000 di ba
isipin mo ba, isa ng barkada, barkada mo niya, sumuyaw, ay, barkada ako rin yan, nabihid, pati, para sa huli, na, pinakaiba, look dito, okay, sabi, Jam kayo. mo ngayon, kaso, pero aldo, Makayang. aldo na, wala ka ito, sabi na ako, aldo na, pinakaliran, aldo una, kaya mo siguro, di nga, panigupin, pati, parang, pati, ang tigay, mo mag-aamo. What are first before? Pasan mo kami pala dulong pala isa kami pa old friend. New friend. Naintindihan mo? Naintindihan mo pala marot at marami pala old friend. Hindi sa new friend. Ako pa din pala. Sa ang time ay ibahan mo pala. Nakaibahan mo pala. Isang gawa. Problem sa kapatid. Kaya na, okay lang. Pwede pa rin. Yung sabay ta. Parang
Hindi mo nun. Muli. Good. Oh, mag-yan lang. Ayun, si Ram. Araw tayo. Ay. Bang pambat.
Bulaw ka sa ano yung ang decision sardine. Matarang nag-jogging na. Yun na yan ang jogging sa nabuda.
eh.